Hello everyone! Welcome to my channel, Friends Stories. This time I would like to introduce you the new vacuum from Bissell. And it is CrossWave Cordless Vacuum Wash and Dry Unlimited Cordless and Cleaning Power. Kaya, what are we waiting for? Let's go! Ito po ay makikita niyo po sa Amazon. Ang presyo po niya ay, actual price po niya ngayon sa Amazon ay 414 euro po. Sigurado po ako na hindi po kayo magsisisi dito dahil ito po ay very advisable po sa lalo na sa mga taong walang time para maglinis ng bahay. Ito po ay napakadaling gamitin, no? Bale, magpa-vacuum lang kayo at automatic na rin po siya naglilinis na rin po ng floor at saka yung kahit po bata pwedeng gumamit ito. Mabilis po yung kanyang pag-load po ng battery kasi ang battery po niya ay meron po siyang 36 volt na iron battery po, kaya mabilis po yung kanyang performance po. Isang pindot po ay ganun kalakas ang kanyang power para mag-produce po siya ng vacuum at saka sabay na rin po doon ang cleaning po ng floor. Pwede po siya sa mga rugs at the same time po, kaya yung mga tiles, wood, isa lang po ang gagamitin yung umiikot doon sa loob ng vacuum po. Cordless po siya, cordless. Tsaka po ay yung kanyang charging tray po ay madali po siyang ipatong po. Ipatong po lang siya doon. Charge po siya ng kanyang battery. Hindi po siya matutumba. Very stable po niya. At saka yung panglinis po niya ay ginamit po siya ay madali po siyang linisin. Hindi po talaga siya tanggalin. Hindi siya magasa. Kasi po tinanggal niyo po yung kanyang yung roll niya sa loob. Madali po siyang malinis. Meron po siyang dalawang klase ng tank system po. Yung kanyang tubig. Yun po ang sinasawag po na yung isa po ay fresh water po. Tapos habang lumalabas po yung fresh water po at nilalagay po nililinis po yung floor, automatic naman po binabacuum niya naman po yung water papunta naman po doon sa tank po na madumi. Kaya sana po ay this time ay makabigay ako ng konting idea sa inyo, lalo sa mga taga ibang bansa, sa mga OFW, sa mga bahay na hindi po ganun karami ang oras, lalo na po sa may mga bata, para madali po ang paglilinis kasi alam po natin ang pag may bata ay napakahirap po. Sa Amazon po ito, mabibili nyo po ito kung mayroon po kayong Amazon account. 414 euro po. Dati po siyang 400 plus. Sana po ay subukan nyo at sigurado hindi rin po kayo magsisisi dahil po ito ay napakagandang quality po. Okay?